Mahirap lang kami sir. Makilablakot pa kami lang po. Lang mahis. Anong grade mo na, Deng? 3. Grade 3 po. So, ano yung ginagamit mo sa pag-online mo? Sa pagmo-module mo? Wala So, anong nangyayari sa mga module mo, be? Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkakapay. So, ayun guys, mga kaagapay, mga kalingap. So, bali, andito po tayo. Bibisitahin po natin yung isa. Si Madam Aloha Lagisma. So, iniwan daw po ng kanyang asawa. So, bali, ito po yung bahay nila. May dalawa po siyang anak. So, ito po si Nanay Aloha. Ito po yung pinagtutulugan ni Nanay. So, wala po siyang sarado. So, ito po. Kung makikita nyo mga kaagapay, kahiga niya yung mga galon. So, ito po yung pinagtutulugan ni Nanay Aloha kasama niya kanyang anak. So, kapag umuulan, kung makita nyo, made of black canvas din po or itim na plastic. So, tapos yung higaan po nila is butas-butas kasama ng kanyang dalawang anak, mga kaagapay. So, Nay, ano po yung masasabi mo? Anya ti may bagam? dapat tutulong sa nga bibiyag nga pa sila nagsasawa ko madi kami kaya bibiyag ang asawa ko. So mga kaagapay, so ito po yung ipag ni Ate Ladisma. So isa po siyang PWD, si Nanay Aloha. So Nay, ano po yung masasabi mo sa mga kaagapay po natin at kalingap po? Ay gusto ko po sanang bigyan siya ng tulong dahil sa kanyang kabuhayan ngayon, dahil iniwan siya ng kanyang asawa, at sana po ay matulungan nyo kahit kunting pamumuhay lang niya, sari-sari store sana, at saka itong bahay niya sana po ay matulungan nyo kahit kunting tulong lang. Dahil dalawang anak niya ang binubuhay niya, dapat matulungan po siya. So ito guys, mga kaagapay, mga kalingap, ito po yung bahay ni Nanay Aloha. Kung makikita nyo po mga kaagapay, mga kalingap, wala po siyang bintana o tawa man lang or pagsara sa bahay nila. So may dalawang anak po siya na binubuhay. So ito po, nakakapasok kahit sinong tao po sa bahay nila. So ito po yung igahan po nila. May dalawa po siyang anak. So bali dito po sila natutulog. So dito rin po yung pinaglalagayan po ng mga damit nila. So kung makikita nyo, dito rin po yung module ng kanyang anak. So makikita yung mga kaagapay, tingnan natin sa silok. So andito po yung kalan ni Nanay. So ito po mga kaagapay. So dito lang siya nagluluto ng mga pagkain nila. Minsan daw po hindi po sila kumakain, humihingi na lang po daw sa kapitbahay. So ito po rin po yung kuha nila, mga karton, mga damit po ni Nanay. So kahiga niya po yung mga iniwan ng kanyang asawa na mga gamit na pang-araro. So ito po mga kaagapay. So tanging itong galba or yero po mga kaagapay, nakikita po sila dyan. May mga butas-butas pa po mga kaagapay. So kung makikita nyo po, wala po siyang totaling sarad.
Yan po mga kaagapay. So ayun na nga, dito na po tayo sa Barangay Villa. Mga kaagapay, mga kalinga, please like, share, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. Para sa ganon, updated po tayo sa mga videos. So tara po, samahan nyo po kami papunta sa Doña Concha Roas Isabela, kung saan balikan natin yung bahay ni Nanay Aloha. Kung napanood nyo po ang aming vlog, ang aming videos sa kanyang bahay, makikita natin na kaawawa talaga dahil kung makikita nyo mga kaagapay, wala siyang mga bintana, wala siyang higaan, paglutuan. So minsan pa daw mga kaagapay, yung mga damit ng kanyang ipag, pinapahingin na lang nung ipag niya yung mga damit. Nakikikain dahil wala pong siyang hanap buhay mga kaagapay. So andito na nga tayo sa Villa. Ito na naman po yung daan na kung saan muntik po kaming natumba. Dahil kung nakikita nyo, ganyan po siya. So ayun guys, dito na po tayo sa Doña Concha. Ayun guys, andito na po tayo sa bahay ni Ate Aloha. Yung kung napapansin nyo mga guys, yung binidyo ko noon, kung napanood nyo mga kaagapay, so ito na po yun. So ngayon naman ay tatanungin natin si Nanay. Nay, kamusta ka na po, Nay? Kasulat ka sir nga pa maribigatan kami magdadap ng mga sir na So sabi ni Nanay, okay daw po siya, nahihirapan po siya sa pamumuhay nila. Tapos nakikilaba daw po si Nanay Aloha. So Nay, magkano po per day mo sa paglalaba po, Nay? minsan lang ay may 200. So minsan daw mga kaagapay may 300, 200, depende daw po kung gaano karami po yung nilalabahan niya. Are you all my personal Sige. So sabi niya guys, mga kaagapay, pumupunta daw po sila sa bukid para lang may makain sila. Pumupulot po sila mga pagay at mga mais para sa ganun may pabayo nila, para sa ganun may may kakainin po sila. So tanungin po natin si Ading. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Bagong bahay o lumang bahay? Bagong ba? Bakit? Wala po nung ba? Mahirap lang kami. Makilablak pa kami lang. Lang umalis. Anong grade mo na, Deng? Grade 3 po. So ano yung ginagamit mo sa pag-online mo? Sa pagmo-module mo? Wala. So anong nangyayari sa mga module mo, be? Ano ginagamit niya na sa pagmo-module? Si Kuya po, anong ginagamit mo, Kuya, sa pagmo-module? Wala po. Hiniram daw. Are you all my personal breed? So mihiram ka po. So bali paano kapag pare-pares na kayong nag-online? So anong ginagawa mo? Wala po. Naghiram po ng cellphone sa mga pinsan ko. Mihiram ka po. So bali po yun po yung mga kaagapa, yung pamumuhay ni Nanay at sa kanyang dalawang anak. So kung makikita nyo, walang-wala talaga sa kanila. So mga kaagapay, mga viewers po natin. So naitanggapin mo itong munting naming bigas. 5 kilo po, bigay po ni kaagapay at mga sponsor po natin. Ito po ang itlog. Kunin nyo rin po para sa ganun may makakainin po kayo. So ano po masasabi mo, Nay, sa mga kaagapay natin, sa mga viewers natin? Maraming salamat. Yan,
napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Magkakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos sila ilisip kay Papa. sino po ang kasama niyo dito?